の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂のドリーミング忘れないででも気持ちは伝えでHi guys! I'm Dominic. Kumusta po kayo? Welcome back po sa aking channel. Hi guys! Sa aking vlog number 2, ipapakita ko sa inyo ang aking daily routine. Gusto niyo bang makita? Panoorin niyo to. Magigisa ako ng sitaw. Sasawagan ko ng longganisang galing sa Quezon Province. Unang gagawin, mag-iisa ka. Mag-iisa tayo. Turo sa akin ng tatay ko pa nagigisa. Ayan. Unahin daw muna ang itong bawang. Ayan. Malapit yan. Bawang muna. Sabi ni Papa, kailangan pa ito. Pero hindi naman yung tutong na tutong kasi papait naman yan. Yung lalabas lang yung bawang. Ngayon, isunod na natin yung longganisa. At dahil sa ang longganisa ay medyo matagal maluto, unahin na muna nating ilagay yung longganisa. Gawin natin, takpan muna natin. Takpan muna natin habang napaluto natin. Pagkaluto na yung longganisa, saka natin nalagay yung sitaw. Hinaan lang natin muna yung apoy kasi para mas lumambot yung longganisa. Kasi may dudurugin ko yan kasi sobrang naman siya para masalang lumasa dun sa sitaw. Tapos balik tayo sa paglalaba. Labay. Diba? Habang nagluluto, lalaba, sasabay-sabay. Mas maraming magagawang trabaho. Mas maraming oras na hindi masasayang. Ayan, hinugasan ko na yung luto isita. Hirap ng mga bata makaintindi. Alam yung pinagsasabay-sabay mo na nga yung mga gawain. Tapos papasok dito. Kasi gutom na daw gano'n sa paglalaro. Tapos ikaw pa yung mga madaliin. Kasi nakapanginit ang ulo. Hirap pa dito sa amin. Mga bata hindi nakain ng gulay. Kaya yun, mga sakitin. Mas gusto pa nilang kumain ng sitsirya kaysa kumain itong gulay. Ngayon, lalagyan natin yung sitaw. Kasi medyo malambot na yung longganisang galing sa Quezon. Lagyan na natin. Tapos takpan natin.
balik ulit ako sa pagbabanlaw. Tara! Yun. Bale, naka-impon na tayo ng tubig na gagamitin sa pagbanlaw. Tuloy na natin yung pagbabanlaw. Habang pinapalambot ko naman yung ginulay na sitaw na may longganisa. Galing guys. Bali last na banlaw ko na to kasi kanina nakapagbanlaw na ako ng isa. Eh ako pang naglalaba, 3 banlaw kadalasan hanggang hindi na mawala yung mas maganda pa naglalaba yung tubig na apaw para yung bula mawawala. So mas malinis mo nang maigi yung gamit. Medyo mahina kasi yung gripo namin dito sa labas kaya ang tagal mapuno. Kaya iniisip. Mas maganda kasi pag naglalaba dito sa isahin mo damit, hindi yung bubundon mo dito. Mas maganda yung isa-isa para na nababanlawan mo ng igi yung kada isang damit. Kahit ano ginagawa ko pag naglalaba. Hilamos ako para fresh pa din. Agad na kanina pa. May nakasalang pa ka dito sa washing. Tapos yung balawan ko, na may babalawan ko. Tapos, balikan natin yung niluluto. Para nangangamoy na. Balikan natin halin lang. Halugin lang natin. Tikman natin yung sabaw. Napasok pa yung dila ko. Okay, ayos na ayos. Isa ka lang ng bahaw sibuyas, lagay mo yung longganisa. Tapos, pagka medyo malambot na yung longganisa, lagay mo yung gulay na sitaw. Ano lang, andali lang. Ulam na. Sustansya pa. Oh, ingay mo. Yan, konti na lang to guys. Maluluto na to. Tapos balik na muna tayo sa paglalaba. Yan, bali, tapos na nating lutuin yung sitaw. Balik tayo sa paglalaba. Natanggalin na itong mga nakasalang dito kasi may nakasalang pa ako dito. Wala na ako.
Yan o. Yan. Hindi, joke lang. Oo. Ngayon, salang natin tong mga tiwalya. Kuha lang muna akong chlorine sa tindahan kasi dadagdagan ko na yung chlorine kasi ang mga lalaman ko na kasi sodium, mga malalaki na yung mga kumot na namin sa yung mga tiwalya. Antayin nyo na ako, babalik ako. Namiss nyo ba ako? Ito na. Ngayon guys, habang nag-aantay tayo na habang natin yung pinapaikot ko pa, sasampay muna natin itong mga damit namin. A few moments later. A few moments later. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Akala mo tapos na yung gawain ko, hindi pa tayo natatapos. Ang sunod kong gagawin, magpupunas ng sahig. Pero bago ko punasan, pahulisin ko muna. Tara! Ayan, since tapos na lahat ng gawain ko buong araw, time na para magpahinga habang nanonood ng Showtime. Hanggang susunod kong vlog.